Isa ka bang Shopee seller na nalilito kung paano mo i-ship ang mga orders ng tama? Dapat ba pick up o drop off? Paano isa-set up ang shipment at ano ang best method para sa iyo? So sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang step by step kung paano mag-arrange ng shipment sa Shopee gamit ang pick up at drop off options para maiwasan ang delays at ma-deliver agad sa customers mo ang kanilang mga orders. So sa Shopee ay may dalawang paraan para ma-ship mo ang orders mo. Number 1 ay drop off option. So ikaw mismo ang magdadala ng parcel sa Shopee partner drop-off point. Mas flexible ito kung mas malapit ka sa mga drop-off station. Pero mas mabilis naman ito minsan dahil hindi mo na kailangang hintayin pa ang courier pick-up. Number 2 ay pick-up option. So yung Shopee partner courier naman ang pupunta sa bahay mo para kunin ang parcel. Mas convenient ito lalo na kung bulk orders ang ipapadala mo. Pero kailangan mo siguraduhin na tama ang pick-up schedule para maiwasan ang failed pick-up. So anong mas maganda sa dalawa na to? Well, depende ito sa schedule at location mo. So kung malapit ka lang sa drop-off station, mas mabilis yon. Pero kung maraming orders ka, mas sulit ang pick-up. So kapag may new orders ka na ready to ship, kailangan mong i-arrange ang shipment gamit ang Shopee Seller Center or Shopee app. So ito yung step-by-step guide via Seller Center. So pumunta ka sa My Orders page sa Shopee Seller Center, i-click ang To Ship tab para makita mo ang orders na kailangan ng shipping. And then piliin ang To Process tab naman para sa orders na kailangan pang i-arrange, i-click ang Arrange Shipment sa ilalim ng Actions column. Piliin ang Pick Up or Drop Off, depende sa kung ano yung gusto mong method, and i-confirm ang shipment at i-print ang airway bill. So ito naman ang step-by-step guide via Shopee app. So pumunta sa My Shop sa Me tab, piliin ang My Sales at i-click ang To Ship tab. Hanapin ang order at i-click ang Arrange Shipment. Piliin ang Pick Up or Drop Off, depende sa preferred method mo. I-confirm ang shipment at siguraduhin ready na ang parcel mo. So kapag na-arrange mo na ang shipment, handa ka na para sa drop off or pick up. So kung drop off option ang napili mo, ganito naman ang proseso. So here's the step-by-step guide for drop off. So ipack ng maayos ang product gamit ang tamang packaging materials. I-print ang airway bill at idikit ito sa parcel at pumunta sa pinakamalapit na Shopee partner drop off point. Ibigay lang ang parcel sa staff at siguraduhin may proof of drop off receipt ka. And then i-track mo na yung shipment status mo sa Shopee Seller Center. So ito yung ilan sa mga tips na may bibigay ko sa inyo. So huwag nyo kalimutang i-check ang operating hours ng drop-off point para hindi masayang ang punta mo. Gamitin ang Shopee's shipping tracking tool para malaman kung kailan madideliver ang item sa buyer mo. So kung pick-up option naman ang gagamitin mo, ganito ang proseso. So ito yung step-by-step guide for pick-up. So ipack ng maayos ang product at siguraduhin may airway bill ito. I-set up ang pick-up schedule sa Shopee Seller Center or Shopee app, and then hintayin ang courier sa araw ng pickup at siguraduhin mong available ka. So ibigay ang parcel sa rider at humingi ka ng proof of pickup. I-track mo lang ang status ng shipment mo para makita mo kung na-pick up na ito. So ito naman ang tips ko para sa pick-up options. Siguraduhin mong tama ang pick-up address para maiwasan ang delay. Ihanda ang parcel bago dumating ang courier para mabilis ang process, at kung wala ka sa bahay sa araw ng pick-up, may option kang i-reschedule ito. So para hindi ka ma-delay sa shipments mo, sundin mo lang ang best practices na ito. Number 1, gamitin ang tamang packaging materials. Siguraduhin secure ang products mo para walang damage. Number 2 ay i-check ang shipping deadlines ng Shopee. May time limit ang shipment para maiwasan mo ang auto cancellation. Number 3 ay i-track ang shipments mo regularly para alam mo lang din na na-deliver na ang order ng buyer mo. Number 4, piliin ang tamang shipping option. Kung mas mabilis sa iyo ang drop-off, gamitin mo ito, pero kung mas convenient sa iyo ang pick-up, go for it. Number 5 ay siguraduhin updated ang shipping options mo. I-check mo lang ito sa Shopee Seller Center para makita mo kung tama ang nakaset na shipping options mo. So kapag nasunod mo ito, mas magiging smooth ang Shopee shipping process mo. So ngayon na alam mo na kung paano i-ship ng tama ang Shopee orders mo, it's time to apply these steps. Step number 1, piliin kung drop-off or pick-up ang mas convenient
convenient sa'yo. Step number 2 ay i-arrange ang shipment gamit ang Shopee Seller Center or Shopee app. Step number 3 ay siguraduhin maayos ang packaging, tracking at schedule ng delivers mo. Gamitin ang tamang shipping strategy para maiwasan ang hassle at mapabilis ang kita mo. Comment below kung team drop-off or pick-up ka. Don't forget to like, share, and subscribe for more Shopee selling tips. Thank you so much for joining me today, and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!